guys! Welcome back to another vlog. And yes, magmumukbang ulit ako and kasama ko ulit si Amore. Ang imumukbang namin ngayon ay Burger King. Meron kami dito 5 burgers. Yung isa ay itong burger, ano ba to? Big King. Tapos ito yung double cheeseburger, crispy chicken. Ano tong isa? Wala siyang label. And itong chicken royal. So yan. Meron din kami ditong onion rings and french fries. Tapos yung dessert namin is yung Oreo cheesecake. Tara, kain na tayo. Okay. Teka, i-double check ko pala yung ano. Hindi na ako order nung chicken. Kasi, Hatiin natin lahat. Ikaw, or gusto mo kagata na lang, kung anong mas maganda. Hati na lang tayo. Hating kapatid. I think mas magandang hindi hinihiwa. Sige, huwag na lang. Huwag na lang, kagat na lang. Anong unahin natin? Ikaw, kahit na ano. Ito na unahin natin yung paborito mo. Wow. Meron siya uling lettuce and mayo. Tsaka chicken. Yun lang. Yan. Wow. Ano ba yung kinakain ko? Ubus na agad yung ano mo? Chicken royal? Wow. Wow. Onion rings. Next. Ikaw. Ito. Yung ano nga ito, yung crispy Crispy chicken. chicken. Masarap. Wow. Ay, ito pala nakalimutan kong orderin yung chili cheese bites. Meron silang ganito, guys. Triple na binigay. Order sana ako ng Sunday, kaya lang wala silang Sunday. Bilis ni Amo. Nasa ano pa lang ako. The best ang ano nila. Burger ng Burger King. Isa sa McDo. Hindi ko lang alam. Think positive. Crispy yung chicken niya. Masarap. Malasa. Next. Hindi ako makain. Ito. Dito na ako sa patat lang. Ano na naman to? Ayan yung... Ano ba, nakalimutan ko na ulit. Chicken din to eh. Yung isa chicken, crispy chicken. Grabe to sa version. Ayan ay chicken burger.
Try ko. Alin ang mas masarap? Mas masarap. Ito? Ay, lalas ko yan. Tapos nilas ko, hindi ko na nakain. Siya din yung kumain. Marami siyang mayonnaise. Yung crispy chicken, meron lang siyang lettuce, tapos yung chicken, crispy chicken, chicken burger. Tapos, yun na, mayonnaise ulit. Kaya siya masyadong marami siyang mayo. Ito naman yung crispy chicken. Yung pagkakaiba na lang nila is yung crispy siya. Kita nyo ba? Yan, crispy siya. Tapos merong tomato. Tapos yung lettuce. Tapos Ito anong burger to? Yan yung double cheeseburger. Tapos may kasama siyang pipino. No, pickles. Dito sa Pickles. Pickles. Isa ko na. Lipat na natin itong whopper dito sa gitna para kasi wala na eh. Ayan. Sarap. Mahilig ko siya sa madaming ketchup. Dito sa chicken burger, ang nalalasahan ko lang dito is mayonnaise. Mayo. Hindi ko nalalasahan yung iba. Ito sunod. Sarap nito. Sarap nga. Ang lambot niya. Ito. Ano kakainin to? Busin mo yan. Dapat to tinatalya. Mahirap yun mga kaya. Sige. Wow. Sobrang taas niya eh. Ang sarap. Kasama na. Pati yung gulay niya, sarap. Ano siya? Presko. Fresh. Sarap niya oh. Yung loob niya. Wow. Yummy to. Ano ba yan? Yung King. Oo nga. Yung King Burger. Ito na yata yung pinakamalaki nila. Yan ba? Hindi ko alam. Walang hirap kainin. Sarap. Lahat masarap sila. Pero i-rate natin mamaya kung ano yung pinakamasarap. Hindi ko alam kung anong una kong kakainin. Buhin ko muna ito. Ano pa? Hindi siya nagdala ng straw. Hindi siya nagbigay. Wala na silang straw ngayon. Ano? Wala na. Ikaw ang kukuha dun sa gilid. Ako ba? Ilaman mo nilang baso.
Busog na ako. Pinakamasarap yung ano, yung burger crispy chicken. Tapos yung una natin kinain, ano ba yung una natin kinain? Yung ano, chicken royal. Yun, masarap yun. Mm. Sarap yun. Malasa. Ano ka ba? Wala na. Busog na ako eh. Puno na yung tiyan ko. Ang bilis na kumain eh. Bala ka nag-speed challenge, speed eating challenge eh. Alam mo yung napasarap dito? Yung chicken. No? Malasa. So, alin ang pinakamasarap sa'yo? Itong si crispy chicken. Sunod. First yung una natin kinain. Chicken royal. Boy, Tapos to, yung double cheeseburger. Pinaka ako din, ang pinakaayaw ko yung chicken burger. Yung puro mayo. pero masarap pa rin. Lahat sila masarap. Pero the best yung ano yung crispy chicken tsaka yung ano royal. Chicken royal. Gulay, sarap. Ikaw, ubusin mo. Sa french fries guys, mas gusto ko yung ano, McDo. Ang tataba kasi ng french fries ng ano, Burger King. Malalaki. Ang tataba. Mas gusto ko yung McDo. Maliit lang. Nagwa-water therapy ako guys oh. Ito ako may inom. Kailangan at least makaubos ako ng 1.5 liter a day. Yung cheese niya oh, nag-melt na. Sarap. Naka-focus ba? Oh, nagkakandahulog yung ano. Ang dami na namin nakain. 5 burgers. 5 burgers na ba? 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. No, 1, 2, 3, 4, 5 lang. Ano yung isang burger mo kinain? Hindi yata kami nakatikim. Oo. Oh, may ano ka pa dito? May dessert ka pa. Ayun nga, kaya nga ayaw ko ubusin to kasi mag-dessert ako. Ang bilis mo kasi kumain eh. Pagtatagalin pa ba yan? Ganun talaga pagka masarap ang pagkain. Hindi na pinapaporma. Kain lang ng kain.
Gutom ba kayo guys? For sure, pagkatapos ng mapanood to, pupunta kayo ng Burger King at o-orderin yung lahat ng to. Crispy chicken. Saka yung yung burger. Yung Royal. chicken royal. Yun ang pinakamasarap. Pero Yung depende, chicken, depende naman siguro yan sa kakain kung anong type nila. Pero para sa akin, masarap yung yung dalawa. Kasi yung crispy chicken, meron siyang parang pinagsamang anghang, lutong, basta ganun. Ganung lasa. Para kang kumakain ng chicken na sinasamahan mo ng tinapay. Diba? Oo, kaya nga burger. Crispy chicken burger. User time! Ito siya. Ang liit lang. Ah! Oreo cheesecake. Hindi nga. Harap! Sarap. Natutunaw. Sarap nga. Kaso madaling yung Punta. umay. So guys, dito na namin tatapusin ang aming mukbang. And of course, sana natakam namin kayo sa aming napakasarap na kainan ng burger. Wala ka ba masasabi? Masarap. Yun lang masasabi ko. Yun lang masasabi niya. So yan, again, thank you so much for watching and I hope to see you soon. Bye!